Ang tinig ni Jesus, ang tugon ko'y ahayo sa kailang at daing na At kung ako'y mabigo, Jesus pa sa klolo, pagkat ako'y Nagbabalik po ang 777 Morning Devotional and Prayer. Ako po si Pastor Joe Video Campo ang makakasama mo ngayon, kasama po si Pastor Bong Fidakan sa control. At uh, isang magandang bagay na dapat po nating ibalik ang papuri sa ating pong Panginoon sa araw pong ito sapagkat tunay nga po na napakabuti ng ating pong Panginoon. Pagkatapos natayo ay binigyan ng isang masarap na pagtulog sa nakalipas na gabi ay ginising pa rin tayo na mayroong bagong kalusugan, lakas ng pangangatawan, at uh, siyempre sa pagkakataon upang gampanan po nating muli ang gawain ng Panginoon at kanya-kanya nating gawain sa ating pong sambahayan sa araw pong ito. Mas mainam na tayo po muna ay tumunghay sa salita ng ating pong Panginoon, bahagi ng ating pong pagsamba at higit sa lahat ay Maghugot ng ating pong lakas upang tayo po ay mayroong lakas na humarap sa hamon ng buhay sa maghapong ito ng ating pong mga pagawa at pagkilos. Kaya nga naman, kaming inyo pong mga lingkod ay lagi pong nagsasabing umagang kay saya. Panibagong umaga, panibagong pag-asa na punong-puno ng pananampalataya. At uh, ngayon mga minamahala, mga kaibigan at mga patid, Handa po natin kilalani ang inyo pong mga pagbati sapagkat ang inyo pong presensya ay aming pong pinanabikan dito po sa 777 na kayo po ang aming kasakasama sa pananambahan tuwing umaga. At eh uh, eto nga po sa screen po natin ay nakikita natin ang pagbati ni Sister Minerva Franco Stanslao ang sabi po niya, good morning Okay. Good morning. Yan ang simpleng pagbati ni Sister Minerva from uh, Leland seventh Adventist Church. Salamat po, Sister Minerva Franco Stanislaw, sa inyo pong pag in dito po sa 777 Morning Devotional. Ayan. Kasama rin po natin sa umagang ito si kapatid na Rayo Rose Gabayaran Orpos. Good morning, Pastor Joey and all pastors and aides and everyone. Viewers, ayan, uh, bumabati sa atin si Sister Rhea Rose. Ganon din, magandang umaga rin sa iyo, Sister Rhea Rose. Pagpalain po kayo ng ating pong Panginoon sa araw pong ito. At uh, kasama rin po natin si kapatid na Consolacion Tagilanao Pablo. Mapagpalang umaga sa lahat, ayan. Pagpalang umaga naman sa iyo, kapatid na Consolacion Tagilanao Pablo. Sumayin nyo ang presence at pamamatnubay ng Panginoon sa araw pong ito. Samantala, uh, tayo po ay gagawa o gaganap ng ating pong mga tungkulin sa araw pong ito. Meyen Garcia kasama rin po natin. Blessed morning po sa lahat. Ayon. Uh, blessed morning din kapatid na Meyen Garcia. Pagpalain kayo ng ating Panginoon sa araw pong ito. Kasama rin po natin si kapatid na Clarita Birong. Sabi po niya ay Good morning, everyone watching with you. Wow. Uh, as, as, you watch, Sister Clarita Birong, ay samahan na rin po ninyo kami sa pagsamba sa ating pong Panginoon. Ano po, uh, uh, habang tayo po ay nanonood at nakikinig, samahan po natin ito ng team na pagsamba sa ating Panginoon. Amelia Jordascal, kasama rin po natin. Good morning, my dear brethren, and to all viewers. Good morning, Sister Amelia Jordascar. Rose Rosos, kasama rin po natin. Yes, thank God that He woke up us this morning for another day of life. Uh, oo nga, Sister Rose, ano? Talagang dapat natin pasalamatan ng Panginoon sapagkat tayo'y ginising niya sa umagang ito na taglay pa rin ang panibagong buhay. Mabel Lapatero, kasama rin po natin. Good morning sa lahat. Ayan. Good morning po, Sister Mabel Lapatero. Magpalay po kayo ng ating Panginoon sa araw pong ito. Good morning everyone from Leonica Moralcano. Uh, kasama rin po natin si Sister Leonica Moralcano. Good morning din po sa inyo, Sister Leonica. Regards po sa inyo pong buong sambahayan. Blessing po ang sumay nyo sa araw pong ito. Lolita Kalipos, kasama rin po natin. Good morning everyone. God bless us all. Uh, good morning, Sister Lolita Kalipos. Blessing din po ang sumayin sa maghapon ng inyo pong paggawa. At syempre, ang inyo pong comfort ay walang iba kundi ang Holy Spirit. Rosana Valdez Casilcano, kasama rin po natin. Good morning po, Pastor Joey, Pastor Bong, Pastor Marlon, Pastor Erico at sa lahat ng mga viewers. Good morning, Sister Rosana Rosana Valdez Casilcano. Regards po tayo sa ating pong mga kaibigan at mga kapatid dyan sa pananampalataya ano po. At uh, pagpalain po kayo ng Panginoon sa araw po ito. Kasama rin po natin si kapatid na uh, Mel de los Santos, uh, de los Reyes. Amen. I sabi niya, good morning po from Midway 70 Adventist Church, Caloocan City. God bless po. Ayan. ganon din po sa inyo. God bless din po sa inyo. Uh, kapatid na Mel de los Reyes at uh, uh, comfort ng Panginoon ang maranasan po ninyo. Sabi nga nila ay kapag tayo po ay nakakaranas ng comfort ng Panginoon, walang dahilan na hindi tayo ay mag, hindi tayo magsasaya kundi magbubunyi tayo ng ating pong kasiyahan sa harapan ng Panginoon. Barbara Nunez, kasama rin po natin. Good morning everyone. Watching and bye-bye, Letty. Ayan. Good morning po. Regards po sa mga kapatid dyan sa Leti. Kapatid na Barbara Nunez. Kasama rin po natin si kapatid na <clears throat> Jasmine Almirol. Bumabati sa atin. Good morning, Pastor and Brother L. Bless continue on praying, Sister Jade Galicia, for complete healing. Thank you. May God bless your ministry and family. Opo, eh, lagi po natin ipinapanalangin si kapatid na Jade Galicia. Anyway, ay, blessing din po sa mga inyo. Kapatid na Jasmine Almiror, maranasan po ninyo ang pamamatnubay ng Panginoon sa araw po ng ito. Ayan. At uh, kasama rin po natin si kapatid na RMA Dibera. At sa atin ay bumabati. Hello, Pastor Joey. Good morning po. Good morning din po sa lahat watching from Oakland. God bless po. Ayan. Okay. Ah, uh, regards mo uh, Regards mo ako diyan sa ating mga kapinsan nandiyan sa Oakland, ano? At uh, sa mga Borja family siguro kasama po ninyo sila ngayon diyan sa uh, inyong lugar. Anyway, sama po kayo roon ay blessing po ang sumay nyo sa araw pong ito. Kasama rin po natin si Benz Apple at ang kanyang pagbati ay watching from Mambog, Binangunan Rizal. May God bless your ministry, daily lives. Ayan. Thank you kapatid na Benz Apple. Pagpalain din po kayo ng ating pong Panginoon. Ayan mga kapatid, nabasa ang inyo pong ilang mga uh, greetings at pagbating ngayong umaga. At uh, tayo po ay dadako ngayon sa ating pong quotation of the day. Dito po ay kukuha tayo ng inspiration from the writings of Ellen G White and uh, Uh, let us try to connect it in our lives today. Ano? Sabi po, dito po sa gospel workers. Well, won't it be for old and young to ponder those words of scriptures that show how the place marked by God's special presence should be regarded? Ayan, isa pong mainam na bagay, mga minamahal na mga kaibigan at mga kapatid na tayo po ay magbulay-bulay sa salita ng ating pong Panginoon. At uh, wag po nating uh, isit aside o bigyan ng maliit na importansya ang panahon na tayo ay makapagbulay-bulay sa salita ng ating Panginoon. Sapagkat dito ay ating pong mararamdaman yung presensya ng ating pong Panginoon. Sabi nga, put off thy shoes from off thy feet. He commanded Moses at the burning bus. Alam po natin yung kasaysayan, ano? At sabi dyan, for the place where on thou standest is holy ground. Alam natin ang karanasan ni, ni Moses noong unang panahon nung ang Diyos ay nakipag-usap sa kanya at uh, hiningi ni Moses, yung glory ng Panginoon. Ay ipinakita naman sa kanya ng Panginoon yung kanyang presence through burning bush. Kaya nga, kapag tayo po ay nagnanais na lumapit sa presensya ng ating pong Panginoon, basahin ang banal na kasulatan. We do believe, my dear brothers and sisters, that uh, we can also uh, obtain God's glory at, uh, kung papaano niya ginawa ito kay uh, Moses gagawin din po ng Panginoon para sa atin at ang sabi po dyan Jacob after beholding the vision of the angels exclaimed the Lord is in this place and I knew it not this is none other but the house of God and this is the gate of heaven so napakaganda mga binamahal ng mga patid ano kung ang Diyos ay Uh, mayroon pong specific uh, place upang ipakita niya yung kanyang glory at presence sa mga tao ng unang panahon kagaya ni Moses at uh, ni Jacob sa atin din uh, sa atin din mga minamahal na mga pati, mariin po nating maramdaman ang presence ng Panginoon sa isang tiyak na lugar sa buhay po natin na nagsasabing kasama kasama natin ang ating Panginoon at ang banal na kasulatan po ay Hayag At uh, nagsasabi ng mga katotohanan yan Kaya nga mga kapatid For us to experience the presence Of God All the time Even a specific place All we have to do is uh, Tayo po ay lumapit sa Panginoon Magmeditate sa tayo sa kanya pong Mga salita At At uh, manalangin po tayo sa harapan ng ating Panginoon. Buksan natin ang ating puso at pangarapin po natin na ang presensya ng Diyos ay nandyan lang upang gumabay sa atin. Tayo po ay manalangin. May namin Diyos na ang tahanay nasa mga langit sa oras pong ito ay lumalapit po kami sa inyo. Nagpapasalamat sa kabutihan po ninyo sa amin sapagkat kayo ang Diyos. Lagi pong gumagabay sa buhay po namin. Pagkatapos nga po ng isang magdamag ng aming pong pamamahinga at pagtulog, ay ginising pa ninyo kami na may bagong buhay at kalusugan pagkakataon upang aming pong gampanan ang aming tungkulin at higit sa lahat ay makapagpuri at sumamba sa inyo sa umagang ito. Salamat amang banal sa inyo pong mga salita. Natiyak na inyo pong ipapadama sa amin ang inyo pong banal na presensya. Tung tulungan lamang ninyo kami na manabik, hanapin ang inyo pong kalulhatian at uh, patuloy po kaming magbulay-bulay ng higit sa inyo pong mga salita na siyang magtuturo sa amin kung papaano pa kami higit na makikipag-ugnayan sa inyo na aming Panginoon. At sa umagang ito ng aming pong pagsamba, minsan pa amang banal, marasa, maranasan po namin ang pamamatnubay ng inyo pong banal na Espiritu at ang karunungang makalangit ang ipagkalog sa amin upang maunawaan po namin ang inyo pong mensahe para sa amin sa umagang ito. Ito po ang amin dalangin sa banal na pangalan ng aming pong Panginoong Isus. Amen. Amen. Ayan mga kapatid, tayo po ay magpapatuloy sa ating pong pananambahan ngayong umagang ito. At isa na naman pong pagpapalang ating pong tatanggapin sa ating Panginoon sapagkat siya po ay naglaan ng isang lalaking mga ngasiwa ng kanya pong ibanghelyo, maghahati, ikangan ng tinapay ng buhay, na siyang ating pong pagsalusaluhan ngayon upang tayo po ay lumakas sa ating pong spiritual na pamumuhay. Ang ating pong tagapagsalita ay sa kasulukoyan, Chaplain and Bible Instructor ng Central Luzon Adventist Academy. At uh, uh, he's an ordained pastor. At mayroon na pong anak. Okay. A talented, dedicated uh, servant of God. Ang aking pong tinutukoy ay si Pastor Joseph Alvarez. Ngunit bago po natin ibigay sa kanya mga kapatid ang pagkakataon ay ang ating pong isipan at puso ay ihahanda sa pamamagitan ng makalangit na awitin na ipagkakaloob naman sa atin ng ating pong isang kapatid na si, nang tawag po sa kanila ay Shining Jewels sa kanilang awiting. nga ang Panginoon ay napakabuti sa atin dahil muli tayo ay pinagkaluban ng pagkakataon upang tayo mag-aral ng kanyang salita, ginising tayo na malakas at malusog ang ating pangangatawan. Ang title po ng message or devotional message natin ngayong umaga ay Silent Defense. Ang sabi ni Satya Clark, isang author, Uh, sinulat niya po ang kanyang karanasan nung siya ay pumasok sa grocery store no? Sabi nito, One evening after I got off from work I decided to make a quick stop at the grocery store The store was remarkably busy So napakaraming tao sa loob ng grocery store I hurriedly picked up my items and found a spot in the checkout line So nung siya ay tapos ng mag- kumuha ng items ay pipila siya doon no Pumi, pumila siya doon sa cashier i stood behind a woman and her two young children i inquired whether she was the last person in the line she assured me that she was the last person before i arrived so no habang siya pumipila doon sa cashier ay pangalawa siya doon sa pila as we waited for our turn are turn, two other people seemed to join to the line but did not stand behind me. So, mayroong dalawang tao na pumipila din pero hindi sa kanyang likuran. Ano po? So, they form a new line in another direction but intended for the same register. So, uh, they form another line pero the same ay yung cashier na kanila pong pinagpilahan. As the line began moving, we positioned ourselves to get to the next available register. At that moment, I heard someone behind me say, Excuse me. My new friend and I turned around to see who was speaking. The call came from a woman standing behind me. No? She pointed directly at me and said, Hey, you, the line's back there. So, may tao na sinabihan siyang excuse me ang linya or ang pila ay ay nandito at ikaw ay dapat uh, pumunta doon sa likuran. So instead na siya dapat ang nauna ay pinalipat siya doon sa likuran, no? So the lines back there ang sabi ng tao sa sa likuran niya. She pointed to the very back of the new line where there or four where three or four persons had gathered since I joined the line. Before I could reply, bago siya po nagsalita or sumagot doon sa sinabi ng tao sa kanyang likuran, my new friend spoke out in my defense. So, dinipensahan siya doon sa kanyang kasama. She has been standing in the line before you got here. So, sabi ng kanyang friend, ng kanyang kaibigan, bago pa lang kayo dumating dito, or pumila dito ay siya na po ang nauna. No? So, and then, that night, ay may binasa po siya. No? Sabi niya, under a storm of stinging fault finding words, keep the mind stayed upon the word of God. Let mind and heart be stored with God's promises. If you are ill-treated or wrongfully accused, instead of returning an angry answer, no angry answer, repeat to yourself the precious promises. In Romans chapter 12 verse 21, be not overcome by evil, but overcome evil with good. So napakaganda po yung key text natin ngayong umaga, no? Do not overcome by evil, but overcome evil with good. So um alam ko na nakaka-relate po tayo dito sa kwentong ito na kung saan in every day ng buhay natin, no? Uh, ito ay reality na kapag ka tayo ay lumabas na ng bahay, marami tayong mga um, nararanasan, mga injustice na kung saan ay para bagang uh, tayo yung uh, tayo yung nasa tama pero para bagang tayo pa yung uh, mali sa tingin nila, no? Or uh, kagaya nito na kung saan Uh, siya na yung next in line doon sa ano doon mm -hmm. sa pila para siya magbayad na doon sa cashier no pero siya po ay pinalipat doon sa dulo na kung saan this is injustice no mga kapatid pero hindi po siya nagsalita ng kung ano-anong salita no instead uh, silent no silent defense ang ang ginawa niya na kung saan Ah, uh, pinag pray niya itong mga taong ito at uh, kinontrol niya yung kanyang sarili na magsalita pa ng kung ano-ano. Marahil um talagang nafeel naman niya dito na injustice, pero ang kagandahan po nito mga kapatid ay she never talk about uh, fault-finding words or yung mga words na nakakasakit, ano po. So, what contrast to how our world operates today? Many arguments, quarrels, and fights would be prevented if people would follow Paul's advice. This also reminded me of our great arch enemy, Satan. I reflected upon how he accused Job of serving God only because God had bestowed blessings upon him and his family. Jesus promises to be. To be at our side in every situation. However, we must trust him in every difficulty. In Psalms chapter 34 verse 19 reminds us, "Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of the of them all." Won't you let the Lord fight your battles today and always? You can never go wrong. So, um. Yes, totoo po na sa, sa libutan ang um, humility o sabihin natin yung silence, sometimes ay ito yung um, kahihiyan, no? O shame up kung sa tingin natin kapag ka i-mindset natin sa makamundo, ano po mga kapatid. Pero yung silence pala, ito yung spiritual defense natin. Ibig sabihin, Once we heard something against us or something na uh, nakakasakit sa atin or something na injustice para sa atin, silence, defense lang din po pala ang ang sabi nga dito, ito yung pinaka uh, gawin natin kapag ka nafeel natin yung injustice, ano po? Yes, totoo na may mga times hindi natin nakokontrol yung emotion natin ah uh, nakakapagsalita tayo ng hindi maganda dahil feel natin na tayo yung uh, tayo yung uh, although tayo yung tama at kailangan natin na uh, itama yung mali uh, but sometimes uh, it's better to be kind than to be right ano po uh, in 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 every situation mahalaga talaga na ipapakita natin na ang kabutihan no ng atin pong kalooban ang sabi nga dito be not overcome by evil. Sometimes evil is ourself. no? Ang ating emotion, ang ating uh, pananalita, ang ating sarili, yung ating pong uh, uh, reaction or no? ating mga pinapakita sa iba na kung saan kapag ka ito ay negative, no? Although na uh, tingin natin ito yung tama pero sa tingin ng iba ay negative ay hindi 'to nakapagbigay ng blessing sa iba. Yun nga mga kapatid, uh, this is a reminder for us na tayo po once we feel injustice, once we um, feel na tayo ay there's something wrong, all we have to do is to come to the Lord and have a short or a short prayer maybe dahil mahalaga na nakukontrol natin yung emotion natin. And of course, ang sabi nga um be not overcome by evil no silence defense yun po ang title ng ating message ngayon our silence defense mga kapatid is to is to uh, hold our emotions no at uh, uh pigilan natin yung uh, dapat nating sabihin na masakit or something na uh, ito ay hindi maganda sa ating kapwa bakit sapagkat when Jesus um ministered no um, nakita naman natin na lahat ng mga pressures nakapaligid sa kanya, mga persecutions no, mga accusations pero hindi po siya nagsalita ng hindi maganda para sa kanyang kapwa. So ganun din sa atin bilang kanyang tagasunod, kanyang disciples, um, anuman ang mga pressures sa buhay natin ay Manalangin tayo at uh, i-consider po natin ito, no? Na silence is our defense, no? Silent defense. So, tayo po yung manalangin bago po tayo magtapos. Nakilang Diyos salamat po sa message ngayong umaga. Na alam namin, Panginoon, na napakarami pong injustices sa mundong ito. Marahil sa aming personal na buhay. So, balit, <clears throat> inyo pong pinakita sa amin ngayong umaga. At uh, sinasabi nyo na ang kailangan po namin gawin is manalangin, i-controlin namin ang aming emotion, ang aming uh, uh, salita upang instead na kami ay uh, makapagsalita ng hindi maganda, ay uh, amin pong na-overcome ang amin pong sarili, ang aming emotion. Salamat Panginoon at patuloy namin uh, kaming nagpapasakop sa inyong kapangyarihan at inyong na espiritu ang patuloy na manguna sa aming buhay. Salamat po sa paglininito panalangin sa pangalan po ng aming dakilang Pino Jesus. Amen. Ayan, maraming maraming salamat Pastor Joseph Albores sa inyo pong napakagandang mensahe. Totoo nga, no? talaga yung punchline na binanggit nyo ngayon ay it is better to be kind than to be right. Minsan, ano, totoo yun. Kasi uh, tama ka nga naman pero pagka minsan, pag tama ka, ay iginiit mo ito at makikipag-argue pa yung nakagawa ng mali, makakapagsalita ka pa ng pangit. Pero kung ikaw ay kind, kahit nasabihin natin nagkamali, yung taong gumawa sa iyo, ay masasabi po natin, <clears throat> hindi tayo, hindi natin sinira yung ating dignidad at saka yung pagkatao dahil doon lang sa maliit na senaryong naranasan po natin. <clears throat> okay. Uh, siguro mga minamahal na mga patid, mayroon din po kayong reflection, ano? At uh, tingnan po natin ang inyo pong mga reflection. Ang sabi po ni Kapatid Nalita, mapanaw. Tama po kayo, Pastor, na ang ginawa po ng Panginoon kay La Jacob ay ginawa niya rin po sa atin dahil pantay-pantay lang naman po ang pagtuturing ng Panginoon sa atin at lagi lang po tayo magdasal sa Kanya ng walang pag-aalinlangan. O oh, yan, yun ang uh, paalala ni Sister Leta Mapano. Ano? Uh, totoo naman talaga na ang uh, Panginoon kung papaano siya nakipag-ugnayan noong unang panahon sa mga patriarka natin, mga naunang tao noong unang panahon, ay uh, Ganun maari po maari po nating danasin yung pakikipag-ugnayan ng Diyos sa buhay po natin. Kaya magpatuloy lang po tayong uh, lumapit sa kanya ika nga. Beteloses, ang sabi po niya ay Good morning po Pastor Joey. Maraming salamat sa magandang quotation mo sa umagang ito. Nagbigay paalala sa bawat isa sa atin na patuloy tayong mag-aral ng banal na salita ng ating Panginoong Diyos at hingin natin ang patnubay ng Banal na Espiritu upang maramdaman natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng ating panalangin at pananampalataya at uh, ang ating, sa ating Panginoong Diyos. O oh, tama po kayo, talagang uh, yun, yun lang po talaga ang pagkakataon. If you want to feel the presence of God, all we have to do is Uh, read the bible pray to him at uh, kapag ginawa po natin 'yon na may sapat na pananampalataya hindi tayo iiwanan ng ating pong Panginoon talagang mararamdaman po natin yung kanyang pamamatnubay kaya tama po yung sinasabi po ninyo sister Betty Loses, talagang uh, yan ang dapat nating gawin araw-araw ano at uh, Huwag po tayo magsawa sa buhay po natin bilang mga mana ng palataya na alalahanin natin sa takdang panahon uh, sa, o sa tamang pagkakataon ay maaring ibigay ng Panginoon yung mga katugunan at uh, maramdaman natin yung kanyang presensa. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo mga kapatid. Ayan, salamat Sister Bethelosis. Ano po? Mabil patero, ang sabi po niya ay, Amen, Pastor Joey, sa prayer quotation, na pag tayo nananalangin, tanggalin ang ating mga sariling kagustuhan at igalang natin ang Diyos. Ibigay sa Diyos ang taas ng papuri tulad nila Moses at Jacob. Tama po, ano? Uh, yung pong talagang we are deeply longing for God's presence, for God's glory. Yan po kasi ang talagang ninais ni Moses at uh, Jacob noon no So kung ganun siguro tayo ka, ka kalapit sa Panginoon. Baka magkaroon tayo ng modern burning bus <laughs> ng presence ng Panginoon. Ay talagang tiyak na mararamdaman natin ano. Okay, salamat Sister Mabel Lapatero sa inyo pong magandang uh, reflection. Okay. Ang sabi po ni kapatid na Rayo, Rio Rose Kabayaran Purpose, sabi po niya. Indeed, Pastor Joseph, being Christ-like, behaving with goodness and kindness, showing strength, serenity, healthy self-worth, and self-control. As we work to develop this attribute, we will find that humbly submitting our will to the Father brings us the empowerment of God, the power of humility. Oo oh, nga, no, Sister Ray Rose, naalala ko tuloy yung karanasan ng ating Panginoong Heso Kristo. Yung kanyang kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo ay paraan ng kanyang pagpapakumbaba. Okay, pero alam po ninyo mga kapatid, uh, yung kanyang humility, ito ang naging tanging paraan upang sirain ang kayabangan ni Satanas. Yung humility ang naging paraan upang sirain ang kayabangan ni Satanas. Kaya nga ang ating Panginoon ay talagang winner. Nagtagumpay siya doon sa cross ng Kalbaryo sa pamamagitan ng kanyang humility sa anyo ng kamatayan. So, let us be always humble, be kind. Let us control ourselves. Yan ang paalala sa atin ni Sister Rhea Rose, Kabayaran Purpose upang patuloy na mag-reflect yung karakter ng ating Panginoon sa buhay po natin. Praise si Alimorong, meron po ng magandang reflection din ang sabi po niya. Amen, Pastor Joey. Salamat po sa magandang mensahe sa umagang ito. Palagi, lagi pong nagpapaalala sa bawat isa sa atin ang Panginoong Diyos. Tama po kayo. Pastor, dapat po lumapit tayong walang Uh, pag-aalinlangan sa ating Panginoon. Manalangin tayong taos pong pagdarasal. Napaka-importante ang pagdarasal sa ating Panginoon. Lagi pong magbasa ng Bible, laging magpasalamat, laging magpakumbaba sa ating Panginoong Diyos at purihin ng Diyos sa kanyang kabutihan. Okay, praise God for His goodness. Okay, yan ang paalala sa atin. And let us be humble ourselves before God. Salamat, Sister Presi Alimorong, sa inyo pong magandang, uh, magandang reflection sa umagang ito. Okay, sabi ni Kapatid na Rosana, Amen. Sabi ni Kapatid na Roti Tobias, Amen. At uh, sabi ni Sister Glory Kaagbay, Amen. Ayan, po talagang pinagpala sa magandang mensahe. Si kapatid na Tess de la ang sabi po niya ay uh, Reflection. Thank you, Pastor Joey about prayer. Manalangin kayo sa si Espiritu sa lahat ng panahon sa bawat panalangin at pagsamo. Ephesians 6.18. God bless us. Okay. Salamat po, Sister Tess de la uh, Pray to God all the time. Ka nga? Pray always. Pray without ceasing. Yan ang paalala sa atin ni eh, Sister Tess de la Piña. Tama nga naman talaga. Upang huminga ang ating pong spiritual na buhay, kinakailangan po tayong manalangin. Kasi kapag hindi na tayo nanalangin, patay na po yung ating pong spiritual na pamumuhay. Salamat Sister Tess de la Piña sa inyo pong magandang reflection. Ano? At uh, isang magandang paalala sa bawat isa sa atin. Si kapatid na Eliza M. Ma Maximo Pedres, Amen. Thanks so much po. Timely and nice message this morning. God bless more your ministry. Ayan po ang uh, acknowledgement from Sister Eliza Maximo from the message of Pastor uh, Joseph Alderiz. Totoo po yun. Very uplifting and timely message for us to reflect the character of Jesus let us control ourselves. Let us be humble, okay? And be the image of God for today. Yan po ang paalala sa atin, okay? So, salamat po, Sister Elisa Maximo Pedre, sa inyo pong magandang uh, reflection. At uh, mula naman kay kapatid na Mabel Lapatero. Amen. Salamat, Pastor Joseph, sa, ma sa message. Tama po na huwag sa emosyon kumapit kundi manalangin tayo sa Diyos ng guidance, lalo kung tama ba ang salita na binitawan natin para di tayo makasakit sa mga mahal na kaibigan at uh, kasamahan. Opo mga kapatid, uh, kailangan natin yon na uh, maging mahinahon at maging mapanalanginin sa harapan ng Panginoon sa panahon na hirap na tayong kumontrol sa, bu sa buhay po natin. Ano? let us pray and let us ask God's help for us to to be more kind to control ourselves para hindi po magmanifest yung uh, sabihin ng makalamang buhay na mayroon tayo okay so uh, salamat po sa inyong napakagandang reflection si kapatid na Rosana Baljeskas mayroon po siyang Uh, ay ito muna si kapatid na Ben sapol lang sabi po niya, Give thanks unto the Lord for His goodness and mercy endureth forever and ever. Okay, in every circumstances that we are facing, don't forget to give thanks unto the Lord and let us endure anuman ang mga mapapait na karanasan na maaring dumating sa atin. Yan naman ang paalala sa atin ni kapatid na Benz Apple. Rosana Valdezcas Elcano, sabi po niya amin po sa inspiring message na nagpapalakas ng ating faith, Pastor Joseph, na kailangang makontrol natin ang ating emosyon. Ayan. Kung galit ka sa kaharap mo, inhale. Okay, mayroon naman talagang practical na paalala. Inhale, exhale lang ng apat na beses. Nasa ganoon mawala na ang galit at ang the best po ay manalangin. Thank you po and God bless your family and your ministry. Totoo no? Okay, so, yun sa uh, magandang paraan upang tayo ay ma-relax. Okay? Mag-inhale, exhale. Hanggang sa ma-relax po ang ating uh, uh, katawan at uh, tuluyan nating makontrol ang ang sitwasyon na uh, kinakaharap natin. Yung maling sitwasyon na kinabaga naghahanap tayo ng ng justice. Okay. <laughs> uh, pero alam niyo mga minamahal na mga kapatid, talagang isang bagay na dapat po natin alalahanin na maging ang ating Panginoong Hesus Kristo noong siya ay humarap sa isang sitwasyon. na uh, nanatili siyang tahimik. Kaya nga yung pamagat ng ating devotional ngayon ay yung talagang kahalagahan ng pananahimik. So si Jesus Christ ipinakita po niya yung pananahimik. Kung mayroon pong pinakamagaling na halimbawa ng pagkukontrol ay walang iba kundi ang Diyos, kundi ang ating Panginoong Jesus. Bakit mga kapatid? Uh, siya yung Diyos, naging tao, maaari niyang gawin ang lahat ng gusto niyang gawin, pero Uh, mapapansin po natin mga kapatid na natili po siyang tahimik sa panahon na siya po ay nasa ma nap sa mahirap na sitwasyon. Okay, si kapatid Nardena, ang sabi po niya, "Amen for the nice message. Humility toward God has make uh, has made us gentle toward others. Jesus always tells us truth." Tama, totoo 'yan ano Uh, kapag kasi nauna natutunan na tutunan nating magpakumbaba sa harapan ng ating pong Panginoon ay talaga namang susunod na yon uh, natututunan nating magpakumbaba sa uh, harapan ng mga taong para bagang umaapi at gumagawa sa atin ng hindi maganda. Okay, so yun. Uh, yun yung paalala sa atin. Ito po si kapatid na Len Maria Polorenpo. Ang sabi niya, purihin po ang salita ng Panginoon sa umagang ito. Aming narinig, aming panghahawakan. At na-bless po ako. Ayan, totoo yun. So, hindi lamang po dapat talaga narinig, Sister Len Maria, no? Talagang dapat panghawakan, maging karanasan natin ang salita ng ating pong Panginoon. Upang ito po ay... Uh, talagang makikita sa buhay po natin. Si kapatid na Arturo Montes gakayan from uh, Jabuyo, uh, San Luis, Aurora. Ganito po ang kanyang sinabi. Amin po sa mensahe, ang pagtahimik ay magandang paraan gaya ng Panginoong Hesus ay nanahimik sa panahon ng pagsubok. God bless po sa lahat. Oo, oh, ito nga yung sinasabi ko kanina si uh, Brother Arturo, no? Na talagang para hindi na tayo makapagsalita ng pangit, mas maganda talagang manahimik na tayo. At tigilan na natin ang ating pong mga labi upang wag na tayong makapagsalita pa ng masakit sa ating pong kapwa. Okay, so salamat po sa inyo pong mga reflection akin pong tinitingnan sa ating pong screen kung mayroon pa kayong reflection ay wala na po akong makita. So siguro mga kapatid talagang you are very much satisfied and blessed with the message that uh, we have just heard this morning. And let us always pray that the message we heard will be inculcated in our hearts and mind. will be our experience not only for a day but every day. Yun ang kailangan po natin bilang mga manan ng palataya. Let the character, the kindness of our Lord Jesus Christ be manifested in us so that others will also be blessed through us. Kaya nga mga kapatid, uh, yun, let us be the reflection of the Christ character para yung ating pong buhay ay maging mabisang Uh, saksi sa ating Panginoong Heso Kristo samantalang tayo po ay humaharap sa maraming mga tao sa araw-araw ng ating pong pamumuhay. Okay, maraming maraming salamat po mga minamahal na mga kapatid sa inyo pong uh, reflection mula sa quotation of the day at sa ating pong minsahe ngayong umagang ito. Tayo po ay naniniwala na talaga nga uh, ang Panginoon ay mabuti. At uh, ako rin po ay humihingi ng panalangin sa inyo sa oras pong ito sapagkat mapapansin po ninyo mga kapatid na ang um, boses ko po ay hindi normal, hindi siya maganda at uh, namamaos po ako. Ito po ay naganap pagkatapos ng aking pong sunod sunod na revival dito sa aking pong distrito. Kaya mga kapatid, please pray for me. Na marigain uli yung aking, marigain yung aking pong uh, uh, mabuting kondisyon ng pangangatawan. Kay bata, uh, as your servant, I'm always willing to serve kahit na ganito ang sitwasyon. Okay. So, I think it's time for us to pray if you don't have any any pray, uh, any uh, reflection and uh, insights to be shared with us this morning. Okay. Let us pray. It's time for us to pray. Panginaming Diyos na ang tahan ay nasa mga langit. We are so much blessed this morning with your words being shared with us by Pastor Joseph Alboros. Thank you so much, loving Father, because you're inviting us once again to be kind to be always humble to be the reflections of your character among people ata uh, dahil doon panginoon maaari po kaming maging epektibong saksi po ninyo dahil ang inyo pong likas ay na-transform sa buhay po namin thank you so much O oh god for this timely message that we have had. And today, we would like to pray in a very special way. Pastor Joseph Albois. You called him to be part of your sacred ministry here on earth. At uh, inilagay po ninyo siya bilang isang pastor, tagapagturo ng inyo pong mga salita, sa paaralan po ng Central Luzon Adventist Academy upang ang mga murang isipan ng mga kabataan ay mahubog sa likas ng aming pong Panginoong Yesus. For that reason, loving God, I'd like to pray for him. Please bless him with your wisdom ipagkaloob din sa kanya ang mabuting kalusugan. Ang pagliligtas upang sa lahat ng kanya pong mga araw ay manatiling payapa at manatili pong naglilingkod sa inyo pong banal na harapan. Ilayo po ninyo siya sa pagkakasakit, sampu ng kanya pong mga mahal sa buhay. At uh, sa patampunin nyo, dakilang ama, ang kanila pong financial na pangangailangan. Dalangin ko rin po ang paaralan ng Central Luzon Adventist Academy na kung saan ay nandoon si Pastor Joseph Albores ngunit with the leadership of Pastor Andres. Manginoon Diyos, pagpalain po ninyo ang paaralan ito, ang mga faculty and staff, ang administration ng paaralan ito at uh, matahak po nila dakilang Diyos ang pinakamaganda na nagbibigay kaluguran sa inyong banal na pangalan at higit sa lahat malaking pakinabang sa mga bata ang kanila pong pinaglilingkuran. May naming banal sa oras pong ito ay aming pong nilalapit sa inyo ang concern ng amin pong mga kapatid Una nga po rito ay idinadalangin namin si Jai Almiror sa kanyang financial needs upang siya po ay makapagpagamot na Panginoon. Pagkalupo ninyo. Amin din pong idinadalangin si Juan Nicole Mercado Aho ay makaipon siya ng sapat na pera sa kanyang pag-aaral at tulungan po niyo ang takilang ama si Abigail Gabaral Garcia. Nawa, lagi po siyang gabaya ng Holy Spirit. Ano mang, sa anumang mga pagsubok na darasin sa kanya, ay mapapanagumpayan po niya. Si Eddie Perez for financial blessing. Jason Padilla para sa kanya pong pagka-addict sa online games. Dinadalangin po namin ang aming mga kapatid na ito. We would like to pray also loving God for Brother Ben's Apple Concern nawa uh, ay maging successful ang kanya pong uh, uh, mga transaction both locals and uh, foreign transaction at kung magkagayong Panginoon patuloy po niyang uh, matamasa ang kasaganaang nagmumula sa inyo at maging patuloy po siyang pagpapala sa iglesia at sa komunidad ng kanya pong kinalalagyan. Si Jade Galicia for complete healing, pinapanalangin po namin siya Panginoon. Si Shira Jane Abayan, naway patuloy po ninyong akayin siya sa pananambahan. Si Juan Nicole Mercado sa kanyang pong pag-aaral ng inyong pong mga salita si Marlene Mart Martinez at uh, kapatid na Merleto Mendez. Pagpalain po ninyo sila ng karunungan samantalang sila'y nangunguna sa mga paglilingkod na ito. Ang um, Voice of Prophecy ng EY Department ng kanila pong iglesia, Sister Hanilet Mercado, na gamit, gamitin po ninyong makapangyarihan. Ayon din pong idinadalangin Panginoon, si Olin at Christian, naway ipagkaloob sa kanila ang karunungan upang sila po ay makapasa sa kanila pong mga examination na ginagawa. Dinadalangin din namin si Nonoy na makaiwas na sa di ka nais-nais na isna, isna bagay at tuloy na pong manumbalik sa inyo. Si Ryan Lagamayo, Kagalingan din po Panginoon para sa kanyang sakit. Si John Olmercado at ang kanya pong mga kapaguro at mga estudyante kanila pong tinuturuan sa Limunan National High School. Ingatan ninyo sila at patuloy na maramdaman ang presence po ninyo. Si Pastor Anthony Farin, Pastor Manny Mariano, Nes Raga Isanan, Lorena Padilla, Bergie Villanueva Lopez, idinadalangin po namin sila, Panginoon. Pagpalain din si uh, Baby Calix Royce Burha, Jano. Nawa ay lumakas na po ang kanyang pangangatawan, maranasan po niya ang kagalingan. At may pagkaloob sa kanya, Panginoon, ang Mabilis na katugunang mailabas po siya sa hospital sapagkat kayo ang naging mabuti sa kanya. Pagpalain din ng kaaliwan, pagtitiwala at pananampalataya ang kanya pong mga magulang. Kung magkagayon, karoon po ng kapanatagan ang kanila pong sambahayan. Idinadalangin din po namin dakilang ama ang uh, uh, Pamilya Ison, sa inyo pong kagandahang loob, nawa po ay mabuo ang kanilang sambahayan. Sama-samang nananampalataya, sama-samang nananambahan, at sama-samang naglilingkod sa inyo. At pagpalain po ninyo na magkaroon din sila ng hanap buhay, mga trabaho na sasapat ng kanilang mga pangangailangan. Pinupuri po namin kayo Panginoon at pinasasalamatan sapagkat naging successful ang operation, ang heart operation ni Jan Rankin. Ngayon, siya po ay nagpapagaling at dalangin namin tanggapin po niya Panginoon ang full recovery for healing na magmumula sa inyo. Ininadalangin din po namin na kilang ama si kapatid na Manulit Kabaral na mayroon pong psoriasis, psoriasis arthritis. Dakilang ama, kayo rin po ang magpagaling sa kanya. Dinadalangin namin si TJ Bacinila, may matanggap na po siya sa deep end. Dinadalangin din namin si Norman Sabado sa kanyang pangangasiwa, pagpalain po ninyo sa ng karunungan at uh, maging mabuting ah... Uh, public servant po siya sa San Miguel Leti. At dinadalangin din namin na kilang ama ang bawat kaguruan sa San Miguel or Mok at Baybay Leti. Pagpalain sila ng karunungan, lakas ng pangatawan, upang nila nilang alang tungkulin at madala po nila ang mga bata sa pagkakilala at pananampalataya sa inyo. Dinadalangin din namin si Salvation Mangibin de los Reyes na nawa Panginoon sa inyong kagandahang loob ay magkaroon na siya ng malay mula sa kanyang pagkakumatos. Ang uh, Genesis and Deuteronomy Care Group, ang Lord in the Morning, ang My Verse Today, ang uh, Online Morning Devotional ng rin ng Care Group, ang Genesis Singers, ay inyo pong pagpalain ang mga ministries na ito, Panginoon. At pagpalain po ninyo ang mga anak po ninyong nangunguna. Patuloy pong magkaroon sila ng commitment at dedikasyon sa gawain ito. Dinadalangin din namin ang asawa ni kapatid na Rio Ros Gabayan Purpose. Nawa ay patuloy pong magkaroon ng malusog na kaisipan at mataas na spiritualidad. At kung magkagayon, lagos, lagi po siyang ma-inspire na gumawa para sa inyo. Si Don, dinadalangin din namin at mga anak ni kapatid na Rios, si Joshua, Sarah, Duki, Shine, ang Panginoon naming banal, kayo rin po nawa ang patuloy po nilang makasama sa kanila pong kanya-kanyang buhay. Dinadalangin namin ang Rockville SD Church, ang Bignai Worship Center, ang church planting sa Ogong, uh, dito po sa bandang Valenzuela. Panginoong Diyos, ang pagsisikap ng mga kapatid sa bawat iglesyang ito ay ibilang po ninyo na isang tagumpay at patuloy pong magpatuloy ang gawain sa da mga dakong ito. Idinadalangin din namin na kilang ama si kapatid na Hanilet Mercado. Pagpalain po ninyo siya, Samantalang siya po ay dumating sa kanya pong panibagong taon, pagpalahin po ninyo siya ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan, higit pang pagtatalaga at dedikasyon sa gawain at uh, kumagayaon Panginoon, ang panibagong buhay na tinanggap po nyo sa inyo ay buhay na iniaalay lamang sa inyo. Amin din po ang idinadalangin si Kapatid na Elisa Maximo Pedres, Shoni Pedrosa. Nawa ay patuloy po ninyo silang uh, pagpalain at ipagkaloob ang uh, katugunan para sa kanila pong mga daing. Lumalapit din po kayo, kami ang mga banal para kay kapatid na Estrella San Juan. Nawa ay mawala na kanyang allergy sa kanya pong dalawang pa paa at mawala na rin ang sakit ng kanya pong kaliw ang balikat. At kung magkagayon, magkampanan po niya ang kanya pong tungkulin araw-araw sa tahanan at sa inyo na aming pong Panginoon. Lumalapit din po kami para kay Justin na may makapasa na po siya sa kanyang uh, let examination. Si Jono Guadayo, maaprobang po ang kanyang loan uh, para sa kanyang operasyon. Si Mariel Reyo na may makahanap ng work si John John, Hair, Pen Jane Tobong Banwa. Now maingatan po sila sa pagdadrive araw-araw. At pagpalain ng financial blessing at pag-iingat ang buong sambahayan ni kapatid na Jane ko. Inilalapit din namin dakilang ama ang uh, aming kapatid na si Margie Brown at uh, pagalingin po ninyo siya sa kanya pong mga sakit. At uh, nagpapasalamat po kami, Panginoon, sapagkat ipinahintulat po ninyo na siya po ay nakalabas na sa ospital. At amin din pong inilalapit ang buong sambahayan ng San Juan, Coral, Espiritu, Olbata, Marquez, Mansano, Crisostomo, Gaspe, Velasquez, Motok, and Kabading. O Diyos, ano man po ang kanilang kalagayan, iparanas po ninyo ang inyong pong banal na presensya at pagpapala. Amin din pong inilalapit na kailang ama ang mga church concern sa Made with Church sa Kaluokan, Panginoong Diyos. Patuloy po ninyong uh, palaguin ang um, pasaganain ang pagpapala sa inyo pong iglesyang ito at anuman ang kanila pong mga project ay uh, matapos na at magkaroon po sila ng magandang pananambahan at paglilingkod sa inyo. Nilalapit din namin nakilang Ama ang uh, aming pang mga kapatid na si Merleto Mendez nawa ay bigyan po siya ng matibay na pananampalataya si kapatid na JB May na awa ay dumating na ang kanyang contract para makapag-work na po siya sa Dubai. Si kapatid na uh, Mendes Maria na ay gabayan siya ng inyo pong Holy Spirit at makaroon siya ng magagandang pagpapasya para sa ikabubuti po niya at ikaluluwalhati ng inyo pong banal na pangalan. Dinadalangin din namin na kilang ama si Jemuel Almeror, J.R. Almeror, na magkaroon ng mabuting kalusugan at maging ligtas ang kanila pong mga araw sa paggawa. Ang Borgo Seventh-day Adventist Church sa Kalamba, Laguna ay uh, makikisangkot po sa uh, Elder's Crusade na kanila pong ginagawa. Panginoong Diyos, puspusin po ninyo sila ng Santong Espiritu upang ang bawat kaanib ng iglesyang ito ay maging mabuting saksi at uh, tagapagdala ng inyong ibanghelyo sa dakong iyon. Ang manaming banal, ipinapanalangin po namin si Elma Española. I-guide din po ninyo siya ng Holy Spirit. At uh, karoon po siya ng kapayapaan ng isipan at malakas na pananampalataya. Pagpalain din po ang kanyang pamilya para sa kanila pong mga financial na pangangailangan dinadalangin din namin na kailang ama. Si Perlas, Mark, Lapatiro, sa kanilang exam sa araw na ito, bigyan po ninyo sila ng karunungan at maalala po nila ang lahat ng kanilang pinag-aralan. Si Rogelio, Jose Rogelio, aming pong ipinapanalangin Panginoon, kayo rin po ang maging kasama po nila sa araw na ito at maging inspirasyon po nila. Ang online Bible study, ang ginagawa ay An, Sister Divine, Lucila, Charles Lim. Naui Panginoon, patuloy po silang manabik sa inyo pong mga salita. Nilalapit din po namin ang first night at camping ng mga kabataan ng Dumaraw SDA Church. Naway dakilang Ama ay ingatan sila at samahan pa sila ng mga kapatid upang ang buong iglesia ay patuloy na magkaroon ng panibagong kasiglahan sa paglilingkod sa inyo. Lumalapit din po kami dakilang Ama for spiritual strength para kay Grace, John, family, Boy, Rosel, family, Tony Pedres and family, Reni, Maximo, Susan, Boso family, Jessica Maraya, Hanilet Mercado, Celica Baral, Maricel Mabini, Mayra Perez. Amin din pong inilalapit si John John Pabro, Mantili, Cipriano, Sarmiento, Levante, Niñez, Sairing, uh, Chang, uh, Bringas, Badian Family, at lahat po ng mga kaani sa San Marino Church, Golden City, uh, uh, Golden City Company Church, at Carmona Church. O, oh, ay pagpalain po ninyo, Panginoon, pagkaisahin po ninyo ang inyong mga anak na ito sa isang matug matagumpay na paglilingkod at matatag na pananampalataya. Lumalapit din kami dakilang ama para kay Evelyn Sairi, sa Minda at uh, Lilibet Chavez. Kayo na rin po dakilang ama ang tumugon ng kanila po mga panalangin. Si Lilibet Chavez na marilis na ang kanyang permanent visa. Lumalapit din po kami kay Benedict Balintukas na ay makahanap na po siya ng trabaho si Rajan Bade para sa kanyang second part PILAB examination. Pagkalooban po ninyo siya ng kalulungan. Si kapatid na Boy Alimurong, amin pong inilalapit. Pagpalain po ninyo sila at ingatan, ganun din si kapatid na Presi. Si Baby Jane, si Brian, si Riley, si Jacob. Ingatan din po sila, Panginoon, si Bernard, Ryan, na maranasan din po nila ang pagliligtas po ninyo sa kanilang pagdadrive. Si Rachel, si Anna, si Eduardo, Elmer, maingatan din po sila sa kanila pong paglilingkod at paggawa araw-araw. Panginoong Diyos, lumalapit din po kami para kay Aaron, Israel, at Marieles de la Peña naway ipagkaloob sa kanila, Panginoon, um, um, mabuting sambahayan pa at uh, higit sa lahat ay masayang tahana at uh, sila po ay nagpapasalamat sapagkat kayo po ang namagitan sa kanila po mga suliranin. Amin din pong idinadalangin dakilang ama ang school business ni kapatid na uh, Niel, kapatid na Binje. Pagpalain po ninyo ang kanila pong mga tindahan, lalo, lalo pang sumagana ito. Lumalapit din po kami sa mga anak ni kapatid na Aina Garcia na si Ella na may makapasa rin po sa kanyang buliksam. Pagpalain siya ng karunungan nagmumula sa inyo, Panginoon. Amin din pong inilalapit ang uh, aming kapatid na si Romel Loses and family, si Roxy Loses and family, Sila Larisa, Jonas and Larisa, Roger Disiplon, and family, Linlin Disiplon, Elsie Sorelio, naway manindigan po sila sa isang matibay at matatag na pananampalataya. Hanggang kayo po ay dumating at kung kagayong Panginoon, tanggapin po nila ang kasiguruhan ng inyong pong pagliligtas. Amin din pong inilalapit ang hanap buhay ni kapatid na Tess de la Pina. Kayo rin po ang maging tagumpay nila sa lahat ng kalang mga transaksyon, sa lahat ng kanila mga ginagawa. At kung magkagayong Panginoon, ay uh, patuloy pong uh, sumagana at maging masaya ang sambahayan na nagpupuri at naglilingkod sa inyo. Inilalapit din namin si Abigail, Hans, Manulit, Andrew, Nina, Corina, Kabaral, Sara at Isa naway makabalik na po sila sa pananampalataya at patuloy na maglingkod sa inyo. Ang aming pong kapatid na si Norma Bassett ay Pagkalupo sa kanila ang physical uh, na kalakasan, financial blessing, at higit sa lahat ay spiritual blessing. Ang pamilyang Reyes, Bagos, Castillo, Jose, Magbo, Atchinsa, Blackdang, at Garcia. Ganon din po Panginoon ang inyong pagkakaloob. Spiritual blessings and financial needs, masapatan po sila. We're also praying, loving God, for Austin, Atchinsa. Now, ay matanggap na po siya at uh, dalangin din namin ang banal na espiritu ang patuloy na gumawa sa kanya. Lumalapit din kami dakilang ama para sa Project 4 Church Building. Uh, nawa ay matapos na ito at ang business transaction ni kapatid na Trix Alex Herrera maging maayos ang marital problem ni Rolly at Carmi Roque. Uh, mamagitan po kayo dakilang Diyos at pagkaluban din ng trabaho si kapatid na Baldwin Barrett. At kung magkagayon, nakilang ama ay uh, maging panatag at mabsa ng pag-aalala ng mga kapatid na ito. Tinadalangin namin ang Project for Church sa Iskupa at kay Saka bilang church planting program po nila. Panginoong Diyos, mamagitan po kayo upang doon ay magkaroon ng iglesia na patuloy na maging bantayog ng inyong katotohanan. Dinadalangin din po namin ang family ni kapatid na Glory Kaagbay na ingatan sila, proteksyonan, ipagkaloob ang malakas na spiritual na pamumuhay at financial blessing na kailangan po nila Panginoon, kayo po ang magsapa. Nilalapit din namin na mayroong pong dalang pasasama, pasasalamat sapagkat uh, kayo po ang naging mabuti sa Uh, buhay ni kapatid na Ardina Reyes Baculi ang kanya pong mga daing mga panalangin lalong lalo na sa kanyang mga kapatid na lalaki at babae ay inyo pong ipagkaloob ang mabuting kalusugan at ingatan din po sila uh, si Gerson Reyes Kiver Reyes Ruth Reyes, Mariel Reyes dinadalangin din namin na kilang ama sumagana po sila bilang inyo pong mga anak, kami po'y nagpapasalamat sapagkat kayo ang aming nakasama sa araw pong ito. Pinalakas po ninyo kami ng inyong mga salita at binigyan po ninyo kami pagkakataon na dumulog sa inyo sa uh, pamamagitan ng panalangin. Kaya amin na pong inihahabolin, Panginoon, ang amin pong sarili sa inyo sa maghapong ito. Puspusin kami ng inyong santong espirito. At kung magkagay, kami magkasalaman sa inyo. Patuloy po namin matuntun ang inyong banal na kalooban at sa pamagitan ng inyong kapangyarihan ay malalampasan po namin ang bawat pagsubok na darating sa aming pong buhay sa maghapong ito. Salamat po Panginoon sa pagdinig ng aming pong panalangin. Alang-alang lamang sa banal na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Maraming maraming salamat mga minamahal na mga kapatid sa inyo pong uh, pagtugay-gay sa ating pong pangumagang pananambahan dito po sa 777 Morning Devotional. Ang inyo pong presence, ang inyo pong mga testimonies, mga reflections ay naging inspiration po sa bawat isa. At naging baon po natin sa araw pong ito para tayo po ay magtagumpay sa bawat challenge na maaari pong dumating sa atin. At uh, Salamat din kay uh, sa, sa Shining Jewels sa kanilang awitin, mga kabataan na mura ang isipan ngunit ibinibigay na ang paglilingkod sa ating Panginoon. Nawa hanggang kayo ay lumaki, ay huwag niyong iwanan ang paglilingkod na 'yan at uh, kung magkagayo marami pa kayong ma na mga kapatid sa pamamagitan ng makalangit na awit. Salamat din kay Pastor Joseph Albores sa maganda po niyang minsahe. Pagpalain po kayo ng Panginoon Pastor at uh, sa araw na ito, sa inyong paglilingkod ay maramdaman po ninyo ang wisdom, presence ng Panginoon sa very challenging po ninyong paglilingkod. At uh, kami po na inyo pong mga lingkod mga kapatid. Pastor Joey Campo Pastor Bong Fidakan sa Control, ay lagi nga pong nagsasabi, ang Diyos ang sagot sa lahat ng pagsubok. Paalam hanggang sa muli. Pagpalain po kayo ng ating pong Panginoon. Narinig ang tinig ni Jesus, ang tugon ko'y tayo sa kailang at daing ng tao ang tugon ko'y ahayo. Ipabalit ang pag-ibig at ang dakilang pag-asa. At kung ako'y mabigo,